Cyril na is makilala sa galing sa pag-arte at ginaging magpa-sexy. Bostoyo, handang gumastos mabili ang OOTD ng TVJ. Pilipinas! Updated ka na ba? Cyril, nais makilala sa galing sa pag-arte, idol na idol si Judy Ann. Inamin ng dating child star na si Cyril Manapat na target niyang sumikat sa showbiz industry pero hindi bilang artista. Ang gusto niya raw ay makilala at mapansin ang kanyang talento pagdating sa pag-arte. Ito ang diretsahang sinabi ng aktres sa Batikang journalist na si Bernadette Sembrano matapos ma-interview na ibinandera sa YouTube. Tanong sa kanya ni Bernadette, "What kind of actress do you want to become?" Ang sagot ni Cyril, "Ayoko ng actress lang for fame. Gusto ko pong actress dahil sa line of work, sa craft, and sa performance ko po." Patuloy pa niya, "Ayoko po na mani-mani lang ako na actress dahil lang sa kasikatan kaya ako actress. Gusto ko po, by the way I act, kaya po ako naging artista talaga." Kasunod niyan ay ibinahagi din ni Cyril ang ilang pang mga nais pa niyang matutunan patungkol sa kanyang passion sa trabaho at buhay. "Sa pag-arte, siguro po huwag ma-drain. Yun po ang isa kong kailangan ma-master," say niya. Dagdag pa niya, "Huwag magpatalo sa story. Huwag akong magpapakain sa role. Kailangan mas angat at mas kontrolado ko yung role. Hindi ako yung kokontrolin ng role. Sa life naman po siguro stability. Gusto ko pong maging financial, mentally, physically stable." Sambit pa niya. Nang tanungin naman siya ng journalist kung sino ang iniidol na niyang artista, bilis namang binanggit ni Cyril ang batikang aktres na si Judy Ann Santos. "Judy Ann Santos po, ever since, siya lang po talaga yung pinaka pinanonood namin ni Mama. Tapos iba po yung charm niya. Excited na sabi niya. Inalala pa ng aktres yung mga panahon na nagkaroon ng guest appearance si Juday sa pinagbibidahan niyang teleserye na 100 Days to Heaven noong 2011. Kwento niya, nag-guest po siya sa 100 Days to Heaven na hindi ko po alam. Sinurprise ako ng set. Parang restaurant po yun. Nagtago po ako sa ilalim ng lamesa kasi hindi ko po alam kung paano ko siya babatiin. Kung pwede ba akong i-hug or makipag-shake hands?" Patuloy niya. Anya pa, "Sobrang sayo ko po nun. Parang siya po yung kapag pinatulo niyo yung luha pataas, magagawa niya po. Ganun po yung tingin ko po sa kanya." Matatanda ang nagsimula sa showbiz si Cyril noong bata pa lamang at bumida sa mga kapamilya teleserye gaya ng Agua Bendita, 100 Days to Heaven at Wildflower. Sa ngayon ay gumaganap siya bilang Tonet sa ABS-CBN TV series na 30 Linen. Cyril Manapat, game na game nang sumabag sa Papa Sexy sa serye at pelikula pero may kondisyon. Ano kaya yun? Handang-handa na ang dating kapamilya child star na si Cyril Manapat na sumabak sa Papa Sexy at sa mga mas mature and daring na roles. Feeling ng dalaga, it's about time na ipakita niya sa madlang people ang kanyang versatility as an actress, lalo pat napakaraming pwedeng explore ngayon sa mundo ng telebisyon at pelikula. Ngunit, lininaw ni Cyril na depende pa rin sa material na inaalok sa kanya kung dapat bang magpakita ng skin o katawan. Kailangan daw meron itong relevance sa tema ng istorya. Sa naganap na announcement ng Star Magic para sa mga events nila sa mga susunod na buwan, nakachika namin si Cyril at natanong kung ready na ba siyang sumabak sa mas palabang projects na magre-require sa kanyang magpa-sexy. Kung necessity po siya, pero if just because magpapa-sexy lang at walang relevance sa story or kind of character sa role, then it's a no. Kung hindi naman kailangan, then I don't see the need to do so. Tugon ng isa sa cast members ng hit kapamilya series na 30 Linen. "Gusto ko pong makita ng viewers yung dedication ko sa craft and the way I give justice to my roles. Gusto ko pong iyon ang manotis nila," sabi ni Tonet.
ang karakter ni Zyriel sa Dirty Linen. Samantala, tungkol naman sa mga bashers at nang-o-cry sa kanya sa social media, I can't be a hypocrite na sasabihin na hindi ako affected kasi meron at meron akong feelings at hindi ko po pwedeng maging unfair ako sa emotions ko pag nakakabasa ako ng mga mean comments. I want to be fair with myself. Minsan, unintentionally po, nakakabasa ako ng negative comments. And every time na nag-read ako, yung mga good comments, talking about sa mga episodes ng Dirty Linen. Kasi gusto ko makita ko kung ano yung take nila sa performance ko. Gusto ko makita kung ano yung babaguhin ko po. If it's about an opinion or unnecessary comments about my public post, no na po, gusto ko i-guard yung mental health ko. Anya pa. Pilipinas, updated ka na ba? Boss Toyo, handang gumastos mabili lang ang OOTD ng TVJ na magpaalam sa Itbulaga. Handang gumastos ng malaking halaga ang social media personality at content creator na si Jason Lazadas o mas kilalang bilang Boss Toyo. Mabili lamang ang mga suot ni na Tito Soto, Vic Soto at Joey De Leon sa kanilang farewell announcements sa Itbulaga. Sa mga hindi pa masyadong aware, si Boss Toyo ang nasa likod ng online show na Pinoy Pawn Stars, ang local version ng sikat na sikat reality show na Pawn Stars sa History Channel. Dito binibili niya ang mga memorabilia ng mga sikat at kilalang personalidad sa mundo ng showbiz. Sa napakalaking halaga, siya ang nakabili ng polo ni Chito Miranda sa halagang 150,000 pesos, sa polo ni Glock 9 na presyong 90,000 pesos, at sa polo ng Yumaong Master Rapper na si Francis Magalona sa halagang 620,000 pesos na ginamit nila sa iconic na Bagsakan music video. Nabili rin niya ang bato ni Darna sa Kapuso Comedian na si Buboy Villar sa halagang 5,000 pesos at ang lumang Mercedes-Benz ni Senator Aini Marcos na ginamit sa pelikulang Made in Malacanang sa halagang 500,000 pesos. Yun talagang trip ko ngayon eh. Ang pahayag ni Boss Toyo sa naganap na MediaCon para sa pagpapakilala sa kanya bilang bagong talent ng Black Entertainment Studios last Friday. Investment din daw kasi ang mga ganitong collection dahil habang tumatagal ay mas tumataas ang value. Kaya namang gustong gusto raw niyang bilhin ang mga gamit at suot ni na Tito, Vic and Joey na nagpaalam sila sa Itbulaga last Wednesday. Alam mo, gustong gusto ko talagang magkaroon ng memorabilia nila eh. Maganda yung last na suot nila, saka yung mga gamit nila sa film nila. Gusto ko sana makabili nun, say ni Boss Toyo. Samantala, sa pagiging creative and witty, funny, spontaneous at pagkakaroon ng passion for music ang ilan sa mga dahilan kung bakit kinuha ng may-ari ng Black Entertainment na sina Engineer Louie and Grace Cristobal si Boss Toyo bilang karagdagan sa kanilang roster of talents. We believe that our collaboration of ideas can give birth to new and interesting concept in content production, particularly music, with Boss Toyo bringing good vibes to the company, something unique, big and exciting is bound to happen, ayon kay Engineer Grace. Boss Toyo considers himself a new to music industry but has already released 2 songs in music streaming platforms. He's being friends with other hip-hop artists like Flo G, Honcho, and King Badger inspired him to be a rap artist as well. His goal is to create more songs because he believes that music has a very strong influence on people. His latest single, Rap Lord, is his first music to be released under Black Music, and along with it is the music video directed by Edric Sanchez na available na ngayon sa YouTube at streaming platforms. Music and lyrics by Engineer Louie Cristobal and Romel Afable,
with JG Beats as beat producer. And why Rap Lord? Simply because he wants to claim the title of its own. Boss Toyo's music video and media conference are made possible by Alcaviva Waters Philippines, Grace Electronic Philippines, GLC Infinite Waters International, Blue Green Dragon Marketing, LG Realty Development, Cafe Gracia, and Black Creative Studios. Pilipinas! Updated ka na ba? Cyril, nais makilala sa galing sa pag-arte, idol na idol si Judy Ann. Inamin ng dating child star na si Cyril Manapat na target niyang sumikat sa showbiz industry pero hindi bilang artista. Ang gusto niya raw ay makilala at mapansin ang kanyang talento pagdating sa pag-arte. Ito ang diretsahang sinabi ng aktres sa batikang journalist na si Bernadette Sembrano matapos ma-interview na ibinandera sa YouTube. Tanong sa kanya ni Bernadette, what kind of actress do you want to become? Ang sagot ni Zairil, ayoko ng actress lang for fame. Gusto ko pong actress dahil sa line of work, sa craft, and sa performance ko po. Patuloy pa niya, ayoko po na mani-mani lang ako na actress dahil lang sa kasikatan kaya ako actress. Gusto ko po, by the way I act, kaya po ako naging artista talaga. Kasunod niyan ay ibinahagi din ni Cyril ang ilang pang mga nais pa niyang matutunan patungkol sa kanyang passion sa trabaho at buhay. Sa pag-arte, siguro po huwag ma-drain. Yun po ang isa kong kailangan ma-master. Say niya. Dagdag pa niya, huwag magpatalo sa story. Huwag akong magpapakain sa role. Kailangan mas angat at mas kontrolado ko yung role. Hindi ako yung kokontrolin ng role. Sa life naman po siguro stability. Gusto ko pong maging financial, mentally, physically stable. Sambit pa niya. Nang tanungin naman siya ng journalist kung sino ang iniidol lang niyang artista, bilis namang binanggit ni Zairin ang batikang aktres na si Judy Ann Santos. Judy Ann Santos po ever since, siya lang po talaga yung pinaka pinanonood namin ni Mama. Tapos iba po yung charm niya. Excited na sabi niya, inalala pa ng aktres yung mga panahon na nagkaroon ng guest appearance si Juday sa pinagbibidahan niyang teleserye na 100 Days to Heaven noong 2011. Kwento niya, nag-guest po siya sa 100 Days to Heaven na hindi ko po alam. Sinurprise ako ng set. Parang restaurant po yun. Nagtago po ako sa ilalim ng lamesa kasi hindi ko po alam kung paano ko siya babatiin. Kung pwede ba akong i-hug or makipag-shake hands. Patuloy niya. Anya pa, sobrang sayo ko po nun. Parang siya po yung kapag pinatulo niyo yung luha pataas, magagawa niya po. Ganun po yung tingin ko po sa kanya. Matatanda ang nagsimula sa showbiz si Cyril noong bata pa lamang at bumida sa mga kapamilya teleserye gaya ng Agua Bendita, 100 Days to Heaven at Wildflower. Sa ngayon ay gumaganap siya bilang Tonet sa ABS-CBN TV series na 30 Linen. Cyril Manapat, game na game nang sumabag sa Papa Sexy sa serye at pelikula pero may kondisyon. Ano kaya yun? Handang-handa na ang dating kapamilya child star na si Cyril Manapat na sumabak sa Papa Sexy at sa mga mas mature and daring na roles. Feeling ng dalaga, it's about time na ipakita niya sa madlang people ang kanyang versatility as an actress, lalo pat napakaraming pwedeng explore ngayon sa mundo ng telebisyon at pelikula. Ngunit, lininaw ni Cyril na depende pa rin sa material na inaalok sa kanya kung dapat bang magpakita ng skin o katawan. Kailangan daw meron itong relevance sa tema ng istorya. Sa naganap na announcement ng Star Magic para sa mga events nila sa mga susunod na buwan, nakachika namin si Cyril at natanong kung ready na ba siyang sumabak sa mas palabang projects na magre-require sa kanyang magpa-sexy. Kung necessity po siya,
Pero if just because magpapasexy lang at walang relevance sa story or kind of character sa role, then it's a no. Kung hindi naman kailangan, then I don't see the need to do so. Tugon ng isa sa cast members ng hit kapamilya series na Dirty Linen. Gusto ko pong makita ng viewers yung dedication ko sa craft and the way I gave justice to my roles. Gusto ko pong iyon ang manotis nila, sabi ni Tonet, ang character ni Zyriel sa Dirty Linen. Samantala, tungkol naman sa mga bashers at nang-o-cry sa kanya sa social media, I can't be a hypocrite na sasabihin na hindi ako affected kasi meron at meron akong feelings at hindi ko po pwedeng maging unfair ako sa emotions ko pag nakakabasa ako ng mga mean comments. I want to be fair with myself. Minsan, unintentionally po, nakakabasa ako ng negative comments. And every time na nag-read ako, yung mga good comments, talking about sa mga episodes ng Dirty Linen. Kasi gusto ko makita ko kung ano yung take nila sa performance ko. Gusto ko makita kung ano yung babaguhin ko po. If it's about an opinion or unnecessary comments about my public post, no na po, gusto ko i-guard yung mental health ko. Anya pa. Pilipinas, updated ka na ba? Boss Toyo, handang gumastos mabili lang ang OOTD ng TVJ na magpaalam sa Itbulaga. Handang gumastos ng malaking halaga ang social media personality at content creator na si Jason Lazadas o mas kilalang bilang Boss Toyo. Mabili lamang ang mga suot ni na Tito Soto, Vic Soto at Joey De Leon sa kanilang farewell announcements sa Itbulaga. Sa mga hindi pa masyadong aware, si Boss Toyo ang nasa likod ng online show na Pinoy Pawn Stars, ang local version ng sikat na sikat reality show na Pawn Stars sa History Channel. Dito binibili niya ang mga memorabilia ng mga sikat at kilalang personalidad sa mundo ng showbiz. Sa napakalaking halaga, siya ang nakabili ng polo ni Chito Miranda sa halagang 150,000 pesos, sa polo ni Glock 9 na presyong 90,000 pesos, at sa polo ng Yumaong Master Rapper na si Francis Magalona sa halagang 620,000 pesos na ginamit nila sa iconic na Bagsakan music video. Nabili rin niya ang bato ni Darna sa Kapuso Comedian na si Buboy Villar sa halagang 5,000 pesos at ang lumang Mercedes-Benz ni Senator Aini Marcos na ginamit sa pelikulang Made in Malacanang sa halagang 500,000 pesos. Yun talagang trip ko ngayon eh. Ang pahayag ni Boss Toyo sa naganap na MediaCon para sa pagpapakilala sa kanya bilang bagong talent ng Black Entertainment Studios last Friday. Investment din daw kasi ang mga ganitong collection dahil habang tumatagal ay mas tumataas ang value. Kaya namang gustong gusto raw niyang bilhin ang mga gamit at suot ni na Tito, Vic and Joey na nagpaalam sila sa Itbulaga last Wednesday. Alam mo, gustong gusto ko talagang magkaroon ng memorabilia nila eh. Maganda yung last na suot nila, saka yung mga gamit nila sa film nila. Gusto ko sana makabili nun, say ni Boss Toyo. Samantala, sa pagiging creative and witty, funny, spontaneous at pagkakaroon ng passion for music ang ilan sa mga dahilan kung bakit kinuha ng may-ari ng Black Entertainment na sina Engineer Louie and Grace Cristobal si Boss Toyo bilang karagdagan sa kanilang roster of talents. We believe that our collaboration of ideas can give birth to new and interesting concept in content production, particularly music, with Boss Toyo bringing good vibes to the company, something unique, big and exciting is bound to happen, ayon kay Engineer Grace. Boss Toyo considers himself a new to music industry but has already released 2 songs in music streaming platforms. He's being friends with other hip-hop artists like Flo G, Honcho, and King Badger inspired him to be a rap artist as well. His goal is to create more songs because he believes that music has a very strong influence on people.
His latest single, Rap Lord, is his first music to be released under Black Music, and along with it is the music video directed by Edric Sanchez na available na ngayon sa YouTube at streaming platforms. Music and lyrics by engineer Louis Cristobal and Romel Afable with JG Beats as beat producer. And why Rap Lord? Simply because he wants to claim the title of its own. Bostoyo's music video and media conference are made possible by Alcaviva Waters Philippines, Grace Electronic Philippines, GLC Infinite Waters International, Blue Green Dragon Marketing, LG Realty Development, Cafe Gracia, and Black Creative Studios.